Papa. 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 Hello everyone and welcome back to our channel. So siguro magtataka kayo kung bakit nag-share ako ng mga past videos ni Yel from 8 years ago or so. May isip nyo siguro kung related ba yun sa topic na i-share ko sa inyo today. Well, actually, it's related kasi makikita niyo dun sa mga previous videos ni Yel na yun kung gaano siya mag-respond. Or, kasi nga, ang topic natin today ay about speech delay. So, kung paano namin nalagpasan ang pagiging speech delay ni Kuya. And, ayun, makikita nyo nga na most of his videos, medyo tahimik lang siya. Or, yung, siguro dun sa mga past videos na yun, yung age na yun, ay makikita nyo na kung i-compare nyo siya sa ibang toddlers at his age that time, ay hindi siya ganun ka-responsive. Although nagre-respond siya kapag tinatawag yung name niya, very limited yung words na nasasabi niya. Siguro mama, papa, atis, ganun lang yung mga nasasabi niya that time. At age 2, mga ganon. So, wala pa siya talagang na-form na sentences or wala pa siya masyadong nasasabi. So, ayun. Kaya ngayon, i-share ko yung some of the videos lang naman and yung experience namin sa kanyang journey of how or paano namin nalagpasan ang kanyang pagiging speech delay. Aren't these the cutest you've ever seen? They sure are. They're cute and cuddly and very small. There's just Yun, Dad. They were born at the animal shelter. What's the animal shelter? It's a place that takes care of animals that get lost or that don't have a home. My mom and I help take care of the animals there. That is no place fun. It is. Yun, Dad. No. Kunin natin yung... Si Barney, oh. Barney na. Ayun, si Ba't ka nagka-cry? Barney. Dati And for those who know us, so sa mga nakakilala sa amin, sa mga friends, close friends, and relatives namin. So, alam naman nila na speech delayed nga si Kuya. And some of my friends sa group, sa Pampanga Circle of Moms, alam din naman yun sa mga naging kumari ko. And I'm always sharing yung mga na-experience namin nga sa kanya. And I just wanted to share with you as well na nung baby pa si Kuya, siguro hindi naman yun yung time na nalaman namin na speech delayed siya. Siyempre, baby pa naman siya. So, he was 2 or 3 months old. Monthly check-up niya yon sa kanyang pedia. And na-notice ng pedia niya na yung tongue niya ay medyo dikit siya. So, tawag doon, tongue-tied. So, tongue-tied siya that time. So, ang ginawa ni pedia, ginupit siya ni pedia nung mismong time na yon, nung mismong oras na yon, ginupit siya ni pedia. Kasi sabi niya, if mag 1-year-old daw siya at hindi pa yun naagapan, so kailangan na namin siyang ipa-surgery. So, sa operating room siya gagawin. And of course, syempre, mas mahirap yun. So, doon na lang niya ginupit. So, umiyak lang naman siya for ilang minutes, ganyan. Tapos, wala din. Tapos na. Natapos din siya. And, yun nga, isa yun siguro sa mga signs na binigay sa amin. Pero hindi rin namin talagang na-notice. Kasi nga, baby pa naman siya nun eh. So, isa yun sa mga signs siguro. Siguro lang ha, I'm not sure. Na yun nga, magkakaroon siya ng problem with his speech. And after that, so, ayan, unti-unti na dun sa first 12 months niya. So, di ba, lagi nating iniisip, paano ba natin malalaman, especially yung mga first-time moms, paano ba natin malalaman kung may delay ba ang ating anak or, let's say, yun nga, sa speech delay. So, syempre, unang-una natin titingnan yung milestone ng bata. I'm not sure bakit hindi ako naging aware sa mga ganon. Pag naman pinapacheck up namin sa pedia, okay lang naman, so normal naman, ganyan. Pero yun nga, may milestones kasi ang mga bata. Tapos, isa pa sa mga nagiging problema nating mga nanay is, meron kasing kasabihan lagi yung mga matatanda. So ako, boy ang anak ko. Boys sila pareho. Pareho silang boys. So, syempre, nung kay Kuya, hindi ko naman alam yun. Kasi una nga, nakabukod kami, so wala kaming kasama. So, isa rin sa mga factors, kung siguro dahil nga doon, again, sinasabi ko, yung mga factors na to, based sa experience lang namin. So, pwedeng magkaroon tayo ng different experiences, pero same factors, or magkaiba yung mga factors na sinasabi natin, pero same yung experience natin. Parang ano ba yun? Medyo magulo. Pero, yun nga. So, isa siguro sa mga factors na nakita ko rin, ay kasi nga nakabukod kami, wala siyang masyadong nakakausap.
So, ako, si Papa, tapos meron siyang yaya. And yun lang, sila lang dalawa lagi ng yaya niya that time. Kasi nag-work ako sa BPO. Pero kami ni Papa na nag-work sa BPO. So, paggabi yung pasok namin. And pagdating namin ng umaga kung saan siya naman ay buhay na buhay, gising na gising siya. So, kami naman, antok na antok, kailangan namin magpahinga. So, isa din yun. Kasi hindi namin siya masyado nakakausap. Although, we always try to communicate with him. Nung nandun na siya sa, nung mga age na niya na nagde-develop siya. So, tinatry namin kahit a few hours a day na makipag-communicate, makipag-play sa kanya. Kaya lang, syempre, iba pa rin talaga yung natututukan mo yung anak mo na kinakausap mo palagi, ganyan. So, siguro isa rin yun sa mga factors na feeling ko nakakontribute sa kasi nga wala siyang masyadong naririnig, wala siyang masyadong nakakausap. So, hindi niya napapractice yung sarili niya na magsalita. And kahit kami, siguro yun nga, isa rin yun sa talagang pinaniniwalaan ko or isa yun sa mga feeling ko naka-affect din sa kanyang development ng kanyang speech. Nabanggit ko nga pala kanina, no, na yung pag mayroong mga matatanda na sinasabi, kasi di ba minsan kino-compare ng mga matatanda yung mga baby girls at saka mga boys. So, sabi nila ha, hindi ako sure kung totoo yun, na mas maaga daw nagsasalita yung mga girls. So, minsan, ganon, pinaniniwalaan din natin yon. Kaya hindi tayo nag-worry agad. At saka kasi kung 1-year-old lang naman, hindi pa naman siguro talagang ka-worry-worry. Minsan talaga, at saka lagi nilang sinasabi na, or tayo, kahit tayong mga magulang, lagi natin sinasabi na may phase, may development stage yung mga bata na hindi pare-pareho ng pagde-develop yung mga bata. Na hindi natin sila dapat madaliin. Pero, kapag parang naghintay ka, ako ang na-feel ko, dahil nga ganun nga kami, hindi namin siya minadali. So, take your time. Nag-take your time nga siya. Nag-take your time siya ng sobrang tagal. Dahil hinayaan lang namin ako, sige, take your time, ganito, ganyan. Kumbaga parang wala kaming action na ginawa. And, hinayaan lang namin yun, kung paano niya i-develop yung sarili niya. So, take your time. Take your time lang, take your time. Hanggang sa nag-take your time na siya, sobrang tumagal na yung pag-take your time niya. Here, yun. Tapos, here, yan, ingat. Ano sabi mo? Amen. Bakit amen? School. Sabi mo, school. Amen. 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 Fast forward, so 4 years old na siya. Pinag-aral namin siya sa private school, traditional school. Yun nga, sa Saints ko. So, Kinder 1 and then Kinder 2. Nung Kinder 1 siya, ganun pa rin, hindi pa rin siya masyado. Kasi nga, di ba, pag sinabi natin na mag-aaral yung bata, more on socialization na siya. So, marami na siya dapat na nagagawa since may mga bata, may ibang kids. So, makikipag-usap na siya, ganun. Pero same pa rin. Nakikipag-usap man siguro siya, konti lang, or tahimik pa rin siya. Hindi pa rin siya ganun ka-socialize, or hindi pa rin siya masyadong nakikipag-socialize sa kids. Although meron ako nakikita ng mga friends niya, yung mga classmates niya, hindi pa rin ganun ka-active na magsalita. Kasi kailangan nga mag-talk, kaya mo siya pinag-aral, kaya namin siya pinag-aral kasi para makakita siya ng ibang kids, kasi sa bahay nga namin walang kids. So, para makakausap siya ng ibang bata, baka doon ay lumabas na yung kanyang boses, or lumabas na yung mga tinatago niya sa loob niya na hindi niya mailabas or hindi niya masabi. Pero ganun pa rin, kahit na nag-aral na siya, so ganun pa rin, hindi pa rin siya ganun ka-expressive sa sarili niya, or hindi pa rin niya kami nakakausap ng diretso talaga. So, and luckily, kasi tumatambay ako sa school, so meron ako mga naging friends na moms, na mga naging classmate niya, so naging kaibigan ko sila, and medyo same kami ng experience. So, may sabi nila, meron din yung anak nila, ganito, tongue-tied din. Tapos, na-delay ng pagsasalita. So, yung share nila sa akin yung experience. So, dun pumasok yung pag-share ko ng experience din sa kanila. And, I believe na tayong mga moms, especially tayong mga moms, gusto natin yung meron tayong makakausap
na same ng experience natin. Kasi napakahirap. Ang hirap mag-share ng experience kung yung pagsasabihan mo, wala siyang kaalam-alam. Alam niyo yun? Kasi diba, parang yung sarili mo nga, dinodown mo na eh. Ako actually, sa totoo lang, nadadown na ako talaga sa sarili ko. Tapos, sinong kakausapin ko eh, hindi naman nila alam yung experience ko, diba? Paano ko masasabi yung nararamdaman ko, yung syempre mabigat yun para sa'yo na parang nakikita mo na yung anak mo hindi siya makasunod sa ibang bata na kaedad niya. So, nakakalungkot, di ba? Nakaka-depress. Pero, kapag may nakausap ka na nanay na kagaya mo ng experience na pareho kayo ng pinagdadaanan, syempre, mas magagaan yung loob mo. Parang ma-release mo yung bigat na nararamdaman mo kasi alam mo na may kadamay ka or karamay ka. Kasi kapag ka hindi niya alam yung pinagdadaanan mo, parang ang hirap, diba? Sa totoo lang, kahit kayo, kung may pinagdadaanan kayo, diba, na gano'n, bakit kayo hihingi ng advice sa isang tao na hindi naman niya napagdaanan yung pinagdadaanan mo? So, luckily sa akin, meron akong mga nakausap na same ng situation namin ni Kuya. And, ayun, nakakuha ko ng advices, kung paano, may therapy ba na ganito, ganyan, check up, ganito. Papa! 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 So yan, nakita nyo na yung video. Ilang taon ba si Kuya dyan? Mga 3 years old siguro yun. So nasasabi niya, Papa, Papa. So nasasabi niya yung word na yun. Aside from Papa, nasasabi niya yung Mama. Nasasabi niya rin yung Atis, yung yaya niya dati. Yun, Atis yung tawag niya. Kasi hindi niya masabi yung buong pangalan niya na Ate Emily. So instead of Ate Emily, Atis na lang. So pati kami Atis na rin yung natatawag namin sa kanya. So ayun nga. Binigyan ako ng recommendation. 4 years old siya that time. So, 4 years old siya. Binigyan ako ng recommendation for DevPed. So, Neurodevelopmental Pedia. So, DevPed siya. Hindi lang siya basta pedia. So, nagsa-specialize siya sa mga cases ng speech delayed, autism, gano'n. Ipalista ako. So, sabi, siguro mga 1 or 2 months pa bago ako mabigyan ng slot, pero ipipila daw nila ako sa waiting list na, let's say, merong mag-back out sa check-up, sa schedule ng check-up, isisiin nila ako doon. And luckily, after 2 weeks, 2 weeks lang yung hinintay namin. So after 2 weeks, nabigyan ako ng schedule kasi may nag-back out daw na parent na, na magpapa-assess. So ayun, nabigyan kami ng schedule. So, in-schedule kami for assessment. So, within that 2 weeks, alam nyo, sobrang stressed ako na parang every night ata umiiyak ako. Ano kaya magiging findings kay Yale? Kasi hindi ako ready. Kasi nga, in denial kami eh. Kung meron kayong na-feel, siguro pag 2 years old yung mga anak ninyo, kung 2 years old yung anak ninyo, tapos ganun pa rin na hindi pa rin sila ganun ka-vocal or hindi sila gaano nagsasalita or not at all. So, yun. Huwag nyo nang ipag-take your time ng sobrang tagal. Siguro okay na yung hanggang 2 years old, ganun. Gawin nyo na yung necessary steps na kailangan yung gawin. And that is to have an assessment. Ayun, nakapag-assessment na nga kami. Alam nyo nung sa assessment, siguro mga ang daming papers na kailangan fill upan. So, kailangan mong i-remember lahat ng mga first ng baby, ng anak mo. So, may mga questions ata doon na ano daw yung, kailan yung first na step niya, parang ganun. Parang yun yung natatandaan ko. Pero meron kang mga sasagutin doon ng mga first niya, or first word, parang ganun. Tapos, yung mga, ano ba yung mga nakikita mo sa kanya, na mga, signs or whatever, ganun. Basta madaming papers na kailangan mong sagutan, fill upan, before yung mismong assessment. Yung assessment is 1 hour. Tapos, meron siyang parang review sa parents. Sila lang dalawa nung doctor dun sa room. Pero, merong dun sa labas ng room, nakabukas naman kasi siya. Although, kailangan hindi kami makita ng bata. So, hindi kami pwedeng makita ng bata. And, maririnig lang namin yung mga pinag-uusapan nila. So, yung parang yung ginagawa is parang yung kapag i-interviewin yung bata pag first day of school, kapag first time yung magsa-school, parang ganon. So, ipapakita yung mga animals, yung mga colors, shapes, ganyan. Yun, ganon lang yung gagawin. Pero, that time, ino-observe na rin
ng doktor kung paano siya siguro mag-communicate or ganun. So yun, ina-observe na rin siya ng doktor. Tapos yun, sinabi na sa amin kung ano yung findings niya. So syempre ako kinakabahan talaga ako kasi sabi ko na lang sa sarili ko kung ano man yung maging findings ito, I will accept it. At saka yun, gagawin namin yung necessary steps na kailangan gawin para nga ma-correct or para yun, ma-improve siya. So yun, sinabi sa amin, speech delayed siya. So, yun lang naman yung nakikita nila. And, yun nga, ang expectation is, dahil nga speech delayed siya, may mga things na hindi niya nagagawa dahil parang nahiya na siya na magsalita. Kailangan namin ng early intervention, yun yung sinabi niya. So, your early intervention nga ay yung ipa-therapy siya. Ang recommendation sa amin ng therapy is speech and OT. OT is occupational therapy kasi nga, parang yung socialization niya, parang may ganun eh. Tapos, ano pa ba yung mga... So, ang alam ko kasi sa occupational therapy, parang lagi silang nag-games. So, yung pag-follow niya ng instructions, parang mga ganun yung mga tinatakal nila sa ganun sa occupational. Although, hindi ko masyadong natutukan kasi hindi naman kami pinapapasok sa loob or hindi namin pwedeng panoorin habang nag-therapy nga yung bata. So, yun. And we were recommended sa Stellar Early Learning Center, tama ba? Lalagay ko na lang yung mga link ng mga sa description box ng lahat ng mga sinabi ko. So, yun, sa Stellar kami, I remembered parang mga 700 per hour yung 700 per session. So, per hour yun. Yung kanyang speech therapy and then yung kanyang OT ay nasa 650. So, every week, 1,350 yung binabay namin sa Stellar for OT and speech. 6 months yun. So, once a week lang naman yung nirecommend sa amin. So, okay lang yun. And then, after na nag-therapy siya, actually, nakikita naman namin yung development niya. Ang nirecommend sa amin nung yung speech pathologist ni Yale that time, ang nirecommend sa amin ay kapag nasa bahay daw, pag kinakausap daw namin siya, ang approach or lagi kami magtatanong ng open-ended questions. So, hindi pwedeng ang sasagot niya lang ay opo. Hindi pwedeng yes, hindi pwedeng no. Hindi pwede yun. Kailangan kapag kinausap daw namin siya open-ended, like, yung meron siyang sasabihin aside from yes, aside from no. Para bang, kailangan niyang mag-explain or basta, para ma-provoke siya na magsalita, hindi lang opo, hindi lang no, yes, yung sasabihin ng bata. So, yun, kailangan open-ended questions daw yung itatanong namin or pag kinakausap namin siya, kailangan niya magsalita. Kailangan ma-provoke siya na magsalita siya. So, yun yung training or yun yung recommendation na binigay sa amin. And then, actually that time, pinag-stop ko siya na mag-aral. Kaya nga, kung mapapansin niyo, especially yung mga friends namin, 1 year siyang delayed sa school. Kasi dun sa 1 year na yun, hindi naman complete na 1 year. Actually, 6 months lang siya nag-therapy. So, pinag-therapy lang namin siya kasi ayaw namin na parang fully loaded siya. So, nag-pause muna si Yale ng 1 year. Instead of, kasi nag-kinder and prep na siya, so hindi muna namin siya pinag-grade 1. Yung time na yun, doon siya nag-therapy for 6 months, occupational and speech therapy. I believe nakahelp naman sa kanya kasi nakakapagsalita na siya ng maigi. And ang napansin namin, dumaldal na siya to the point na parang minsan nakukulitan ka na. Yung regular na makikipag-communicate ng mga bata, diba regularly kapag nakikipag-usap sa yung bata, makulit na sila, madaming tanong, ganun na siya. So, ang ginawa namin, after ng therapy niya, ay pinasok namin siya sa Galileo. Again, ilalagay ko yung description box or yung Facebook page nila, if ever meron man, or yung website dito sa description box. So, pinapasok namin siya sa Galileo. I think nasa 1.8 per month. Per month ba? Yeah, 1.8 per month, 8 hours yun. So, per session is 1 hour. Pero pinapag-Galileo ko lang siya every weekends, every Saturday. Kasi para hindi masyadong loaded sa akin. Kasi marami rin akong ginagawa. So, walang gahatid sa kanya. So, ayun, okay lang naman daw. So, every Saturday, 2 hours siya sa Galileo. So, hinahatid ko siya. Pinabalikan ko na lang din siya. Iiwan ko siya doon. So, ang pinaturo naman namin sa kanya doon sa Galileo ay reading. Kasi nga, dahil nga na-delayed nga siya ng speech. So, kapag ang bata delayed sa speech, sabi ni Doc Boy, ay, syempre, of course, mahihirapan din siya doon sa pagbabasa. So, sa pagbabasa niya. So, ginaliliyo namin siya. I forgot na kung ilang months yun. Siguro mga 3 months or
3, 4, or 5. Ewan ko. Or baka naka 6 months din ata kami. Kasi gusto ko rin siya na nandun. Tapos may mga nagiging friends din siya. So, ayun. 6. Hindi ko alam. I forgot. Pero yun nga, natuto siya in a way na yun nga, maano niya yung alphabet. Kasi nahihirapan din siya sa mga sounds. Dahil, I don't know, siguro na-confuse na rin siya kung ano man talaga yung gagawin niya. English o, Tagalog. Kasi di ba minsan yung kids din, nakakonfuse din sila. Sabi rin sa amin ng speech pathologist niya noon, kung nakakonfuse yung bata, kung nakakonfuse daw siya sa kung ano yung language na gagamitin niya, mag-stick muna kami sa isa. So, yun yung naging journey namin sa kung paano namin nalagpasan ang pagkakaroon ng speech delay ni Kuya Yale. And so far, so good, okay naman. Dumaldal na siya ngayon. Nasanay na siya na magsalita. Sabi nga ng kapatid kong isa, siguro napagod na siya na maging tahimik siya, na hindi siya magsalita. Kaya ngayon, puro daldal na siya, puro salita na siya ng salita. Ang dami na niyang tinatanong sa amin. Ang dami na niyang pinakwento at sinasabi. So, yun, sabi ko nga, okay na rin. At least, actually, after nung therapy niya, and yung tutorial nga niya, pinasok namin siya ulit sa, saan ba namin pinasok? Progressive school, ayun. Progressive school na siya, hindi na siya traditional. Kasi feeling ko, kung traditional school namin siya, medyo, baka mahirapan siyang mag-cope up. Kasi di ba pag traditional, parang independent yung mga bata. So, mahirapan siya mag-cope up. So, sa progressive school na lang namin siya pinasok. Mas okay yung mas na-assist siya ng maigi ng kanyang mga teachers, ganyan. And konti lang kasi sila, so mas natututukan sila sa loob ng classroom. Mahaba na to, pero ayun, thank you so much sa patience ninyo and thank you for watching our video. So, kung medyo nahabaan kayo, skip nyo na lang or bahala kayo. Pero mamimiss nyo yung mga pinagsasabi ko. Ang advice ko or ang tip ko sa inyo, especially yung mga first-time moms or kahit hindi kayo first-time moms, hindi naman namin masasabi na hindi naman natin masasabi as a mom kung lahat ng anak natin ay okay lang yung kanilang development. Meron siguro na in denial pa rin hanggang ngayon. Pero ang masasabi ko lang, huwag niyong gayahin yung pagiging in denial namin at huwag niyong gayahin lalo na yung binigyan namin siya ng time na take your time lang, anak. Yung word na yun or yung phrase na yun, yung take your time, anak, hindi siya applicable as a whole sa atin. Pag after 2 years old at wala pa rin kayong makitang development sa kanilang speech, hindi sila nagtotalk, late talker na sila, or what, wala silang sinasabi, or very limited yung sinasabi nila, hanggang doon lang, tigilan nyo na yung pag-take your time ninyo. Kasi para sa inyo rin yan, para yan sa anak ninyo, para din sa inyo, para hindi kayo mahirapan. Kasi not all of us moms are privileged na maipasok natin or mabigyan natin ng early intervention ang mga anak natin. Merong paano yung iba na sakto lang yung kinikita nila for their family, di ba? Yung iba sakto lang na kumakain. So, hindi lahat tayo kaya natin yan. So, sana nga din yung government ay merong magawa about that. So, sana merong magbigay ng mga free early interventions sa mga barangays or sa mga health centers, gano'n. And, ayun. So, yun po yung mabibigay kong tip. Huwag nyo kami gayahin na maging in denial. In denial kayo for some time. Siguro, iiyak nyo yan. Sinasabi ko na sa inyo, iiyak nyo yan dahil iniyak ko yan ng sobrang tagal. So, iiyak nyo yan. So, hindi nyo naman may iwasan yun. So, ayun, magiging in denial kayo, which is acceptable naman yun. If you want to ask me about anything sa mga pinagdaanan namin, sa mga ginawa namin, you can always message me. Or you can comment. Yun. Comment lang kayo kung same tayo experience or what. And, ayun, thank you po. And, I'm very happy na nalagpasan namin yung situation ni Kuya Yale. And ngayon, madaldal na siya, na-express na niya yung sarili niya. And I'm also happy kasi si Orion ay okay naman. Bulol-block siya, pero he can express himself. Kung nakikita niyo naman sa mga videos namin, na-express niya yung sarili niya. May time lang napulol siya, pero marami na siyang masasabi. As in, marami na siyang alam na minsan hindi namin alam. I hope may natutunan kayo din sa experience namin na pwede niyong iwasan na hindi gawin. Ayun, I hope maging eye-opener ito, especially sa mga moms na may toddlers. Ayan.
Or lalo na sa mga first time moms. First time mom ako noon, remember? Kay Kuya Yale. So, ayun. Yun, thank you. And again, if you haven't subscribed yet on our channel, please click on subscribe. Click nyo na rin yung bell para you can get the notifications every time we upload our new videos. So, see you in our next video. And, ayun, bye!